Okay guys, nandito tayo ngayon sa highway. Ito yung way na papasok dun sa Treasure Mountain. Kapag wala kang service o sasakyan na dala, pwede kang mag-rent ng tricycle. 50 pesos per head yung bayad kapag sumakay ka sa kanila. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Treasure Mountain. Yeah. Here we are. Hello guys. Kaway daw kayo, kaway. Clyde. Okay, andito po tayo sa registration ngayon. Ang bayad po per head is 200. Ang 6 years old po pababa ay walang bayad. Hapon po kami nagpunta kaya 200. Pero pag umaga po, 150 lang. Wow, Treasure Mountain. Tara na, let's go. Maglakad na tayo. Tara. Bawal nga para ano. Kami lang, mga adult lang pwede. Adult lang po eh. Maghanap pa rin ng camera kahit na kontrabaho, di ba? Kaya na po kami sa Treasure Mountain. Come on guys, samahan nyo kami sa aming trip today. Sabi mo? Sa Treasure Mountain, hukayin yung mga kayamanan. Saway guys sa camera. Hi. Hala, may buntot na si Clyde. Kaya na. Uy, biodegradable yan. Huwag mo itapon dito. Bawal magkalat. Paakyat na po kami sa aming campsite. Ang hirap naman ang binibit-bit mo, Clyde. Kuya, sama ka doon kay Pigby. Kaway kayo, kaway. Hello po. Saan ba kayo pupunta? Treasure Island. Island? Hello. At taas pa na. May mga kubo po pala na pwedeng i-rent. Ayan po sila. Mamimili na lang po kayo. Nasagasaan meron na. Pero safe. Lakad, una ka. Diba, nasagasaan yun. Humiga siya sa lupa. Hindi siya nasagasaan. Ito yun na yung mga kubo na pwedeng i-rent. Nasalata. Kaya pa? Okay ka ba? Wow. Yung mga iba nila, inaakyat lang to eh. Mga iba Ito ang lang. ganda oh. Yun oh. May mga signs pa.
Ibig ko ng squid balls. Oo, sige lahat. Ang gusto ko Tiga siya, ano? Isa. Daddy, ihi lang ako. Tigi isa. Ihi lang ako. Ano po? Siomay, squid balls, tsaka kikiam. Tapos chicken balls. Tsaka chicken balls. Sige, isang order po. Oh, sige po, yung ano na lang po. Squid balls na. Ito yung bilihan ng pagkain guys. Gabi na po. Gabi na. It's time to dinner. Tanananan. Chicken joy. Kikiam yan na chicken joy. Jollibee chicken joy. Yan. Tapos na sila kumain. Ito yung baon namin tubig. Kasi may nagchika na mahal daw yung tubig dito. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better. Okay guys, good morning. Ayan po. Pupunta kami ngayon sa Sea of Clouds. Dun po yun sa kabila eh. Pero dito po sa spot namin, meron na rin Sea of Clouds. Pero ano lang siya, hindi siya ganun kakapal. Kaya let's go guys, samahan nyo kami dun sa Sea of Clouds. Kagigising lang po namin ng kuya ko. Yung dalawa po namin kasama ay mga tulog pa. Tara guys, samahan nyo kami.
Bababa kami sa spider web. Ayun yung spider web. Oh. Whee! Spider web. Akit kami dyan mamaya, guys. Yun ang aking mga ka-mountain today. Parang boxer ah. Part of the boxer. Hindi yun, sa ano yun? Dito. Kaway daw sa mga ka-mountain ko today. Oh, kaway, kaway. Troops. Mga tropa. Kurd. Hello. Hindi ka naman makakakit dyan, Kurd eh. Nakita mo ba yung step? Rock formation, guys. Rock formation. Akit tayo? Ayan, papunta na kami, guys, dun sa spider web. Pwede Kasi ang ganda niya kuha sa kanila ni Rosa. Ayun. Yun yung spider web. Tara, guys. Hindi na ako pwede ulit tayo bumalik dito. Saan kayo pupunta? Doon! Saan doon? Doon. Spider web. May spider web? Yan na! Wow! Spider Let's web. go! Too high. Spider web. Oh, dali, pumunta kayo ha. Mauna kayong dalawa. Ah, really? Daddy. Spider web. So, ayun na nga, hindi kami natuloy sa spider web dahil hindi kaya ng mga bata at medyo mataas yun para sa kanila. Tambay na muna kami ulit dito. Let's vlog! Balik slide. Parang gusto pa kayo puntahan, guys. Ako, dun sa ano? Wow! Ito yung naglalakad. Wala pa tayong internet. Wala na yung mga tento. Lumipat na ng pwesto. Ayun pa rin yung dala niya. Kuya. Isa pang kuya. Ano si Clyde oh. Oh. Lai, wag mo barilin na rocket launcher ah. Ito yung kita natin dun.